Anak, kung ano man ang iniisip mo, gusto kong makinig ka muna sa akin. Ang alinmang bagay na ginawa ng pabigla-bigla, madalas ay mali. Ang pagtitiis ay hanggang wakas ng buhay dito sa lupa. Sapagkat mayroong dumarating na buhay na doon ay wala ng pagtitiis. Kung ating susukatin yung haba ng ipagtitiis natin sa lupa, ay hindi katumbas yun nung kaligayahang makakamtan ng lahat ng nagtiis doon sa buhay na walang hanggan. Kaya wag mong sabihin yung hanggang kailan ka magtitiis. Kaya nga pagtitiis, mahabang panahon yun. Maaaring ito ay mangyari sa buong buhay ang pagtitiis. Subalit dito'y may ganti sa atin noon. Merong mga tao talagang ang iginaganti sa kabutihan ng kapwa ay masama. Pero lagi mong tatandaan na ang paggawa ng mabuti ay isang bagay na dapat ipinagpapatuloy. Ginantihan man ng masama, kailangan pa rin tayong gumawa ng mabuti sapagkat may araw na yung ating mabuting gawa ay tiyak na magbubunga ng mabuti. Walang mabuting gawa na magbubunga ng masama. Tatandaan yan. At kung dumarating na sa punto o sa panahon na ibig mo nang gumanti ng masama sa masama, lagi mo lang tatandaan na ang kalooban ng Panginoon sa langit ay siya ang gaganti sa lahat ng ginagawa ng tao. Sinasabi ng Panginoon sa Biblia na huwag kayong gumanti ng masama sa masama. Daigin ninyo ng mabuti ang masama. Ang isang lingkod po ng Diyos hindi nawawalan ng pag-asa. Kung halimbawa wala ng taong tutulong sa iyo, meron pang isang natitira. Meron pang isang Diyos na mas nakakaunawa ng lahat ng bagay kaysa sa kanino man tao. Wala pong problema na mas malaki kaysa sa Diyos. Malaki ang Diyos kaysa lahat ng problema. Magtiwala lang po tayo, humingi tayong may pananampalataya. May Diyos, meron siyang magagawa, meron siyang maitutulong sa pamamagitan ng wika ng panalangin at daing na may pagpapasalamat. Ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi masayod ng pag-iisip ay mag-iingat sa inyong mga puso at sa inyong pag-iisip kay Kristo Jesus. Kung meron kang nadadaingan Diyos, iba po yung meron kang Diyos, mga kapatid, na kinikilala. Meron kang Diyos na pinaglilingkuran.